taong 2020 ay nakatakda sana ang inaasam-asam na laban ng tinaguriang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue kontra sa ating pambato na si Janrel Cuadro Alas Casimero, ang angas ng Pinas. Unification fight sana ito sa dalawang champion sa Bantamweight Division, pero nakansila nga ang nasabing laban dahil sa pandemyang kumalat sa buong mundo. Dito sobrang nadismaya ang Pinoy dahil gigil na sana nitong wasakin ang The Monster ng Japan, pero di pa natuloy ang bakbakan. Sa halip na si Naoya ang makakalaban, ay isang matibay na lang din na boksidor mula bansang Ghana ang itinapat kay Cuadro Alas. African Bantamweight Champion, Commonwealth Boxing Council Bantamweight Champion at WBC International Bantamweight Champion. Undefeated, mas malaki at mas matangkad pa para kay Inoue. Ito ay si Doc Maika mula sa bansang Ghana. Di rin pipitsugin ang makakalaban ni Cuadro Alas dito, pero sa halip na mangamba ay wala ni isang espasyo sa kanyang dibdib ang kaba. Sa halip ay gusto pa nitong ibuhos ang lahat ng kanyang kinikimkim na galit dahil sa pagkansila sa laban nila ni Inoue. Kaya naman sa laban ay talagang napagbalingan ng matinding galit ni Casimero itong si Doc Maika. Second round pa lang, alog na ang kalabang may bato-bato ang katawan. Di tumagal kay Cuadro Alas ang undefeated ng Ghana. 3 rounds lang ang inabot nito, bugbog sarado. Di kinaya ang mga suntok na tumama mula sa ating pambato na si Casimero, ang tinagurian ng karamihan na bagong mukha ng Philippine boxing. Matapos madungisan ni Cuadro Alas ang record nitong si Doc Maika, ay na-interview ito matapos ang laban ng isang boxing site, ang boxingafrica.com. At dito ay sinabi ni Doc Maika ang kanyang rason kung bakit daw siya natalo kay Casimero. Sinabi niya na madami umano siyang iniisip ng mga bagay noong inayos pa daw ang laban niya kay Casimero, at dahil daw dito, apektado daw talaga ang kanyang performance. Nagsimula pa daw ang kanyang problema taong 2018 na kung saan di siya nakalaban ng 1 taon dahil sa isyu ng kanyang kinabibilangang promotion. Tapos tinulungan daw siya ng kanyang manager na ipasok sa PBC promotion, at dahil dito, ililipat daw siya sa Brooklyn, New York at iniwan ang kanyang long-time trainer na si Lawrence Carloco at ipinalit ng kanyang manager si Andre Roser bilang bagong trainer. Sa sumunod na taon 2019 ay 2 beses na palaban itong si Doc Maika at impresibong nanalo, kaya naman nabigyan siya ng world title shot. Pero bago daw ma-announce ang laban niya kay Casimero ay nagka-problema na naman daw siya sa kanyang manager dahil pinipirahan umano siya nito, kaya nagdesisyon siyang layuan ito. Kaya daw sa laban niya kay Casimero ay wala umano ang kanyang manager. Nadagdagan pa daw ang kanyang problema dahil umuwi daw ang kanyang manager at pinuntahan ang kanilang bahay sa bansang Ghana. Kinausap ang kanyang pamilya at nagsabi umano doon ng mga kasinungalingan, kaya ang resulta ay sobrang nagalit daw ang kanyang pamilya sa kanya. Kaya ang tanong daw niya, paano daw siya mananalo sa laban kung ang kanyang pamilya mismo ay galit sa kanya habang naghahanda siya sa pinakamalaking laban sa kanyang buong karera. Dagdag pa niya, ang laban daw na yon kay Casimero ang pinaka-purist or pinaka-lousy na performance niya sa loob ng ring mula nang pinasok niya ang professional boxing. Here is the hard-hitting, known as the baby-face Terminator, Doc Maika. Here is the 3-weight division world champion, Janrel Casimero. Circle on here, all right? Tap gloves, let's go to work. Sa mga gustong tumalpak dyan sa legit online betting ay i-recommenda ko ang 1xBet. Malalaki ang odds, mabilis lang mag-deposit at syempre mag-withdraw. Pwedeng gumamit ng GCash, bangko, cryptocurrency at marami pang iba. At pwede kang makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa unang deposit mo. Magpa-register lang kayo gamit ang link na nakapin sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang gamitin ang ating promo code sa unang deposit mo para makuha mo ang bonus na up to 7,000 pesos. At sa mga magtatanong kung paano mag-register at mag-deposit, naglagay na din ako ng link ng video sa comment section para di na kayo mahirapan pa. Madami kang sports na pagpipilian. Pwede kang tumalpak sa basketball, UFC at syempre boxing. Kung trip mo naman ang online casino ay marami din dito. Matataas ang odds, kaya ano pa ang hinihintay mo? Talpak na! At ang aking paalala, para lang ito sa 18 years old and above. At syempre, gamble responsibly.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.